Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Nagkaroon ka na ba ng matinding kaaway? Ay, oo naman, hindi ka tao, kabisyo, kung wala kang naging kaaway kahit nung pagkabata mo pa and all. So I would say yes. Oh, pero ang matindi lang nito, medyo toxic yung naging kaaway ko na yon. Awa. Because it's through social media. Eh, alam mo naman sa social media, 'di ba? Rampant yung mga kung ano-anong postings and all. So you don't have any ways para patulan yun and all. So I don't make patol na lang. Sa bagay. Kinulam ko na lang. Ay. Pero sa bagay, mahirap makipag-away sa'yo sa online kasi may pangalan kang inaalagaan. Yun na nga, kung may pangalan ako, wala. Ikaw ba may naging kaaway ka na matindi? Ay, oo naman. Oo, taga-ibang school siya. Elementary ako noon eh. Kasi siga nga ako eh. Diba? Sabi ko sa'yo. Inagaw niya yung crush ko. Yun lang. Ayun, nagsuguran kami. Tumawid ako kasi taga North Fairview Elementary School ako. Tapos taga Fairview Elementary School siya. May ilog lang sa pagitan namin. So nilangoy mo? Pwede. Actually, kaso hindi naman ako masyadong galit noon. Grabe, I can imagine yung naka-blouse, nakapalda, nakikipagsuntukan. Hoy, inagaw mo yung crush ko. Tapos basa-basa ka pa. Ay, nako, sure kami mga kabisyo, kayo rin kahit minsan sa buhay nagkaroon na ng matinding kaaway. Legit yan. Diba? Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng kaaway! Tara, kape! Tara, kape! Ngayon, punta tayo sa number 1. Inot. Mumuna, ito ang mga mang-aagaw. Hoy! Robin Siena! Lumabas ka dyan! Oy, Jessa! Bakit ka sumisigaw dyan? Ang aga-aga! Ilabas mo si Mariang asawa ko! Ilabas mo! Ha? Wala dito asawa mo? Bakit dito mo hinahanap? Nakita ko naglalay ka sa mga post niya. Ilabas mo yan! Kahit gabing-gabi na, ilabas mo! Okay, ilabas mo yan! Porket nagla-like, nasa bahay ko kagad? Oo! Ganyan ka eh! Mga agaw ka, ugali mo yan. Matagal na kitang pinagmamasdan, tandaan mo yan. Ang dami mong sign, tips, hacks, pero ugali mo, ganyan naman. Ay nako, ewan ko sa'yo, Jessa, hindi ko alam saan nanggagaling yung mga pinagsasabi mo. Oo! Nakita ko labas-masok siya dyan. Ngayon ka lalabas lang dyan ngayong gabi. Hatid sundo ka pa sa trabaho. Jessa! Malamang! Nagde-deliver siya sa akin ng tubig. Tsaka di ba siya yung service ko, papasok at pauwi galing trabaho? Buti nga, kumikita pa siya dahil sa akin. Ay, hindi! Girl! Excuse mo lang yan. Aagawan kita. Tandaan mo yan. Ayan. Yung gabing-gabi may nanunugod sa'yo? Ko, napaka-toxic na kaaway nito. Hindi kasi masarap naman talaga manugod ng gabi. Sa bagay. Diba kaysa maliwanag? Ay, totoo yan. Kasi unang-una, yung audience mo, mga cricket. Ayan. So, tsaka ano yung cricket sa Tagalog? Basta insekto sila. Ano ba nga? Kuliglig. Ayan, mga kuliglig and all. So, nakakadagdag ng emotion. Uy, akala mo lang kuliglig lang ang audience mo. May mga kapitbahay na akala mo walang pakialam, mga patay ang ilaw, pero pag sinilip mo yung bintana, nakasilip yung mga yung nakikiosyoso. Oo, tapos di ba gabi nakikinig. Kinaumagahan, may posting agad sila. Ay pa? Oo, di ba nakapost ka agad sa social media. Itong mga agaw, kaya iwasan mo, kabisyo, ang agaw. Masama yan. O kaya wag ka na lang din masyadong close. Totoo. Kasi may iba na asumera lang talaga. Ay, totoo yan. Anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga mahal talaga. Manong pulis, hulihin niyo po yan. Yan, yung lalaking yan. Anong nangyayari, Jessa? Bakit mo pinapahuli? Gabing-gabi na, Ayan yung sasakyan
sasakyan po niya naka-parking, walang parking, nakabalandra sa gate. Yung totoo, may parking o wala? Walang parking yan, nakabalandra yan, Manong. Tsaka yung manok ang iingay. Tapos ang ingay palagi ng pag nagkakaraoke, tapos yung mga kuliglig niya ang iingay. Ha? Jessa? Ano ba talaga? Ano ba problema mo? Bakit biglang nagsilabasan yung mga reklamo mo tungkol sa akin? Kasi ang laki mong sagabal, ang hirap mong maging kapitbahay. Sir, sige po, para wala na pong gulo. Sumama na lang po kayo sa barangay. Hindi, sir. Sandali lang, ha. Baka naman maayos pa namin, Jessa. Ano ayusin? Wala nga ayusin. Kunin mo yan, Manong. Kunin mo na. Jessa at Manong, kung marunong ka talaga, di mo ako pwedeng dalhin, wala kang warrant of arrest. Hindi! Basta kunin, damputin yung lalaking yan. Pagod na ako. Pagod na akong makita at maramdaman na hanggang kapitbahay lang ang tingin niya sa akin. Ayan. The more you hate, the more you love. Diba? Pero ako di ako masyado naniniwala dito. Talaga? Kasi baka mag-assume yung mga tao na kapag galit sa'yo, mahal ka kagad. Hindi ba pwedeng galit lang talaga sa'yo? Oo, parang ano lang talaga sa'yo, mainit lang yung dugo and all. Tsaka baka may ginawa ka talagang hindi maganda. Okay, hindi ka talaga maganda. Ayan. Pero mga kabisyo, napakasama sa pakiramdam kapag meron kang kaaway. Oo, totoo. Kaya love lang dapat. Oo, yung kahit ayaw mo sa kanya, mahalin mo na lang din. Totoo, tingnan mo si Robin Shena, kahit tinitiis niya ako araw-araw, pinipili pa rin niya akong mahalin dito. Oo, ganun talaga kapag trabaho. Wala kang choice. Totoo. Anyway, kabisyo, hindi mo naabutan ng usapan namin ito. At gusto mong ipa-shoutout yung kaaway mo. I-shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. At DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo, Bicolano. O siya, kabisyo, makakasama pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shena. Your ragong broski, like super legit and all Konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena. Sasakyan sikat!